Ay, Aray, slide ko. Nakabas slide ko. Ay, kita. Pamali doon, teka makakain ka? Video ko para ng mga ice cream. Paano ang akit kong film yan? Kasyas na eh. Lako yung luma. Kailan alam. Bagutan nyo na yung kain. Kalapinyera. Bayang eh. Yan. Lako mo na yung yelo kanyo. Sam na. Buta ko isang tayo eh. Nakalihan ko yan. Pinataka yung views yan yan. Hanggang nagpumumit yung baka manakitan. Ay, manakitan ko yung ako. Pasa wala ako yung rin. Umarap ka pa ako yun. Kanino may bigaya sa inyo? Ako ako. Ang Gilmer? Vlogger eh. Ay, vlogger! Baka naman pwede mong i-vlog yun na. Okay, pero mag-bless mo po. Magsantaya po si Tom Erwin para king pangatit at para mag-bless lang kaya po. Kaingit ng kuya mo. Hello. Wala maingitan niya ay kuya mo. Biras lari kayo. Dala niya. Biras lari kayo. Vlogger eh. O rin, mas makasya. Ano nga, chito ka? Pinta mo po. Ay, kinta mo ano? Okay, palukbukan tala po din magpo. Denga na. Kandong-kandong. Ay, asa ka ano? Hey!
Ating ate, sa ating ate. Sabi pa yung ating yung biro. Sabi pa mo. Tama niya stream. Kinita mo. Kinita nga. Ito lang ang paan. Kaya ka no. Tumalo yung malakot. Ma'am, boy, kinikon. Tama ang pag-umpisa ang gatero. Ay, mamaya pa kayo. Kalot mo? Bilay na pilay ka pa. Yan yan eh. Uminom kayo ito. Siya, kita kong nagkadwala kaya yata. Hello. Again, good morning po kay bawat natawag. Okay, welcome po muli kay tinatawag Bali and Family Clan. Masaya tawag po ba? Ang talo po na inyong madaling masaya. Ang abang pumuran na yan, abang pumuran na na dahil event ay... Okay. To give us opening remarks, let us call on Apong Baby para i-welcome na kita. Walang pakatayo po. Good morning po kayo. Tarin na po. Masaya ako po, ulit-ulit na anak na rin madali po, hindi na tao. Masaya ako po, ulit, ipamagpero yung tao, wala mong banding kaya makit sa mga meron. Tinatag tayo po ito para maging masaya tao. Kayo, at lang mo po sana, tayo po, yung manapili ka tao, at itang kita mo. Kung sabi ka ano mo, lumating ba, mag-iing dalaga na, kami dalaga na inanak mo, kahit nagpatama na, inakapos niya po niya na, hindi ka kapit, hindi ka tamo. Makabuhay, hindi ka tamong pamilya, lalo-lalo na po, alalo din. Ako na po, hindi kaya kapatid mo. Kaya sabi ko, kaya niya kayo. Na sana, magandang tayo. Mami ka nga lang, yung pamilya namin. Nalala nga po dito. Nakumanga ko niya lang na dito. Kaya niya kaya lang na kayo. Dito siya kaya niya namin. Kaya sabi ko po, ang parang yung kaya po dito. Halimbawa nga na siya. Ang tapos po, susungaling ka. Ako, tapos susungaling ka. Gusto tayo, yung tapos magmagas. Sabi niya, kung mababa, ay magas. Kung may magas, kinausak siya. Yung mababa, nagasyon. Kaya ako nagara ng tapos. Kaya pinapos dito.
Green, green. Red, black, white. Black, white. Di ba po tama na? Blue, tipang blue eh. Tipang blue, di ba? Siyempre, para masaya lang po. Tipang blue, tipang blue. Okay, meron din palang blue, so 6 po tayo. Okay. Mag-ready tayo pong cheer hanggang 3 minutes. Each cheer mo ay tanghang opening cheer. Hindi ako cheer na natin. Itakla mo cheer mo. Pag sinabi rin na greeting, i-spirit ang mga yung cheer. Halimbawa, hindi kami matitinan. Makandira na. Makandira ko. Dito 5 minutes ko. Bago na ako mag-presentation. Okay na po ita? Okay na po? Okay, so sinabi meron, halimbawa yung white, mag-ready na po na. In green, mag-ready na. In red, mag-ready na. In green, mag-ready na. Black and blue. Okay na po. Sige, hindi na ako po tayo dito. Prepare. Okay, mag-meeting na po po. Ulog lang po eh. Alam ko, tapos na eh. Kakating lang. Nakatay ko muna eh. Kakarating. Asa yung cellphone ni Mama? Turning into a sweet sensation. Together, turning into pieces of forever. Just to leave these wounds on me. That I am just Boy. Lapo. Kayong dalawa, naiwan kayo. Kayong dalawa. Ako, baby, family. Jangan lupa doa, jangan lupa. Mag-tesyo ang papa ko ba? Dumisa na ako.